ilang months bago dumating ang Google PIN, saan makukuha ang Google PIN, at ano ang mga requirements para magkaroon ng Google PIN. Ilan lamang yan sa mga katanungan na sasagutin natin sa video ito. Wow, wow, wow! Welcome back to our YouTube channel! For today's video, i-share ko na sa inyo ang aking Google AdSense PIN journey. So, bakit ko nga ba ito gustong i-share sa inyo? Para na rin magbigay ng kaalaman sa mga kapwa ko, YouTuber dyan, small YouTuber, aspiring YouTuber. Ayan, kailangan nyo ito malaman lalo na kung gusto nyo mag-start ng channel nyo. And then, sa mga na-monetize na pero hindi pa nila nare-reach yung requirements para padalhan sila ng Google AdSense PIN. But before we start, gusto ko lang mag-thank you first kay God for giving me this kind of blessing, opportunity, and character na na-showcase ko sa inyo ngayon. And second, to you all sa paniniwala and pag-support nyo since day one, kahit walang kwenta yung mga ina-upload ko nung umpisa, pero hinayaan nyo akong mag-grow sa path na pinili kong ito. And ayun, hanggang ngayon, andiyan pa rin kayo sa akin sumusuport. And lastly, to my family for always being there to support me sa lahat ng gusto ko. So yeah, kung ready ka na, and just keep on watching. Story time muna tayo. Nag-start ako gumawa ng YouTube channel ko noong March 2018. And then, doon na rin yung time na nag-upload ako ng videos ko. Fast forward, na-reach ko yung requirements ni YouTube para ma-monetize yung channel noong April katapusan. And then, after noon, nag-apply ako for monetization. At ayun nga, natanggap agad ako or na-accept agad ako bilang YPP or YouTube Partner Program. Or na-accept ako sa kanilang YouTube Partner Program. And then, gumawa rin ako ng video nun kung gusto nyo panoorin. At kung aspiring YouTuber kayo, yun muna yung una mong panoorin. And ayun nga, balik tayo sa kwento. After 1 month, luckily, na-reach ko agad yung verification threshold earning requirements ni Google AdSense para padalhan kanya ng PIN or ipadala sa yung PIN mo. Kapag na-reach mo na yung threshold, which is $10, mag-automatic yun na i-mail sa'yo ni Google AdSense yung PIN mo. Pero it usually takes 2 to 4 weeks. Yun yung nakalagay doon. Sasabihan kanila na, or mababasa mo doon na 2 to 4 weeks bago mo matanggap yung, or ma-mail sa'yo yung PIN. But it may take longer depending on your location. Pero sabi ko talaga sa isip ko noon na hindi ako magbe-base sa binigay nilang araw na 2 to 4 weeks, ganun. Sabi ko, after 1 month ulit, diba, June yun. June 10 ko, na-reach yung threshold ko. And then, after nun, mga July 20, ganun, dun ko na kukuhain sa post office yung PIN ko. Pero, ayun nga, lumipas na yung 3 months, hindi talaga ako nakapunta kasi hindi ako pumupunta ng medyo malalayo. Pero sa isab lang naman yung malapit yung post office. Pero hindi nga ako pumunta. And ayun na, nagulat na lang ako nung September katapusan. Pero ang exact date niya nakalagay dito, September 20. Ayun. Doon nila sa akin nabigay. Akala ko nga nun order ko sa Shopee. Yung pala hindi. Sabi, kung ano yan, yung pala YouTube, ano daw, about sa YouTube. Wala, nagulat ako kasi hindi ko talaga na-expect na darating na agad yung PIN ko. So, let's now proceed sa ating Q&A. Etong mga question dito, ako mismo gumawa nito. Kasi alam ko, ito yung mga tanong ko nung hindi pa ako nagkakaroon ng PIN or hindi pa napapadala sa akin yung PIN. At alam ko na kung nag-start ka pala at gusto mag-start ng channel, dapat mo rin itong malaman or magiging tanong mo rin ito. Kaya, makinig ka. First na tanong is, ano nga ba yung requirements para mapadala sa yung PIN? Una, kailangan monetize yung channel mo. Second is, kailangan ma-reach mo yung threshold requirement ni YouTube, which is $10 or equivalent noon sa peso is 500. After mong ma-reach yun, mag-automatic na ipapadala sa'yo or isi-send sa'yo
imi-mail sa'yo ni Google AdSense yung pin mo. Second question is, gaano katagal or ilang months yung inabot bago dumating yung Google AdSense? So, sabi ko nga sa inyo sa kwento ko kanina, 3 months yung inabot bago ko siya nakuha. Third question is, dineliver ba to or pumunta ako ng post office? Hindi po ako pumunta ng post office, pero ang alam ko talaga, nung hindi ko pa nakuha tong pin ko, ako yung pupunta. Kasi napapanood ko rin sa iba, sila mismo yung pumunta ng post office. Pero ayun nga, nagulat talaga ako. Hindi ko na-expect talaga na deliver pala to. Sa mismong bahay mo talaga pupunta. So, ayun. Ayun yung kwento niya. And, kung gusto niyo makita, ayun siya. Ayan. And then, ito yung likod niya. Nabuksan ko na to. Dapat hindi ko talaga to bubuksan. Dito ko talaga to parang unboxing. Unboxing? Ano naman ba? Pero dapat dito ko siya ibubuksan. Gusto ko ipakita sa inyo. Pero ayun nga, dalawa lang side yung niremove ko. And then, nagtira ko ng isa dito para pakita sa inyo kung paano siya tanggalin. Ayan, ganyan siya tanggalin. Ayun nga, nakalagay dito. Google AdSense. Ito yung dalawang ano niya. And then, sa likod, dito yung pangalan, yung address ko, and then, Philippines. Ayan. If, nakalagay dito, if undelivered, please return to lock bag 9, number 1586, Special Project Unit, Post Malaysia, International Hub, Post Malaysia, Berhad, Jalan Kleas, 8S16400, Malaysia. Tapos, dito naman sa kanyang side, hindi niyo pala nakikita, basa ko ng basa, parang tanga. Dito sa side na to, bayaran, post jealous, postage paid, post Malaysia, international hub, PMH, Malaysia, PMK, 1586. So, feel ko talaga galing itong Malaysia kasi puro Malaysia nandito dito. So, ayan. And then, kapag binuksan mo siya, wait lang ha, tago natin yung pin kasi bawat may pakita. Ayan. Ayan yung itsura niya. And then, kung ilang digits yung pin, 6 digits siya. Tapos, andito yung nakalagay yung mga steps. Sa paglagay mo ng ano, step 1, step 2, step 3, step 4. Ayan. Ayan siya, guys. And kung natatanong kayo, bakit ko nga pala ito binuksan? Binuksan ko ito kasi, nung bago ako mag-vlog, syempre nag-research ako ganyan. Nabasa ko sa Google AdSense, sabi dito, when you receive your PIN, enter it in AdSense to verify your address. You'll have 4 months from the date your PIN is generated to enter it in your account. If you haven't entered in 4 months, will stop showing ads on your pages. So, ayun, kinabahan ako kasi hindi ko alam kung kailan mag-generate yung Google AdSense kung simula ba nung na-reach ko yung threshold, which is June hanggang ngayong November. Kasi pag November, 4 months na. So, well, baka mag-4 months ako, baka, ayun, natakot ako kaya binuksan ko na siya. And, yung isa namang choice, kung sa tingin nila darating na sa akin ng September, baka dun pala mag-start ng 4 months bago nila tanggalin yung ano ko. AdSense, if ever, hindi ko na-enter yung PIN. So, ayun lang naman. Kung nagtatanong naman kayo, bakit ko binivideo to, for your information, hindi porket monetize na yung channel ng isang YouTuber or meron na siyang mga AdSense advertisement, patalasta sa kanyang YouTube channel or YouTube videos, ay makukuha niya na yung sahod niya or meron na siyang sahod. Yun ay second to the last requirement ni YouTube para mapadala nila sa'yo yung sahod mo. Ang pinaka-last na requirements talaga nila at magtutuwa ka kung small YouTuber ka, alam mo yung pakiramdam kapag nagkaroon or natanggap mo na yung Google AdSense pin mo. Kasi finally, papalapit na makukuha mo na yung pera mo. Wow! So, ayun nga. Siyempre, bakit nga ba magsisend ng ganito si YouTube? Of course, YouTube wants to protect the security of our accounts. That's why Google requires us to verify our billing address before they send any payments. Ayun yung patakaran ni YouTube. That's all for today's video. Thank you so much for watching and I hope na naging information na tong video na to para sa inyo. And also, don't forget to like and please subscribe ko na sa channel ko kung hindi ka ba nakaka-subscribe. I-click the notification bell para ma-notify ka bago kong upload na videos. So, yun lang. This is SB reminding you to keep dreaming, keep believing, and keep fighting. Mwah! A few inches later. Can you beep? Okay. Sorry.